Hello mga igan, dumating na po itong in-order nating Telesin upgraded helmet mount. Kaya samahan niyo ako at i-unbox at i-review itong upgraded helmet mount ng Telesin. Hindi po ito sponsor ng Telesin, kaya let's go! So, ito yung packaging niya. Very solid yung packaging nitong upgraded helmet strap mount ng Telesin. So, ito yung description. At wala namang masyadong information na makukuha rito. Okay. So, open natin. So, what's inside the box? So, yan po yung laman. Okay, wala na. Alright, yan lang yung laman ng box. Alright. Okay, tap. Lagyan na natin ito rito. Okay. So, eto lang. Yung screw ni Telesin. Okay. Wala na. At eto yung helmet mount ni Telesin. So, pag-usapan natin ang strap. Okay naman yung strap niya. Medyo matibay naman yung kanyang plastic ginamit dito. Okay, overview. Matibay ang plastic na to. Pwede nating install ng paganito, vertical. Ito yung normal na standard mounting sa bracket. Pwede rin nating gawin siyang naka-upside down. Yun lang. Ang kagandahan sa helmet mount na to, 180 degrees, foldable. Kaya advantage to dun sa mga helmet na medyo patusok kasi lalapat talaga tong mount sa helmet. So, mas accurate yung angle, mas maayos yung fitting niya sa helmet. Isa pang napansin ko rito sa helmet mount na to, makapal yung silicone version 2 kaya kaysa dun sa version 1. Kaya advantage yon kasi pag makapal yung silicone niya, ibig sabihin yung grip sa helmet ay hindi basta-basta nadudulas. Napaka-consistent ang kanyang maliliit na pellet, which is an advantage kasi dahil ito yung tumutulong, kasi ito yung tutulong para maging maayos yung pagkakapit niya sa helmet. Pag-usapan natin itong anong tawag dito? Tawag ba rito Velcro or bonding tape? Tawag ba rito Velcro or bonding tape? Kung titingnan natin, mukhang maayos. Maganda yung pagkakadikit ng Velcro niya. Kita natin. Kaya hindi basta matatanggal to pag kinabit natin sa helmet. Sa bracket naman, kung mapapansin natin, meron siyang stainless part ng bracket. Ito, stainless to. Kaya hindi to kakalawangin just in case na laging nababasa ng ulan. Yung plastic na ginamit mukhang matibay at hindi basta-basta nabibend. 304 stainless steel ang ginamit dito. At ito ay PA 66 nylon. Which means na yung quality ng product na to ay top of the line. So madali lang tong ikabit. Ikakabit sa helmet na pagalian. Tapos yung sa baba is dito siya nakalock. Pag kinabit na natin sa helmet, yung Velcro niya, dito natin isasabit. At yung sa kabila, dito rin. Ganyan. Maayos yung pagkakadikit ng Velcro nitong Telesin, yung version 2 nila. Nakapag-try na ako ng version 1. Ang naging problema ko sa version 1, eto nag-crack. Ang isa pang napansin ko sa version 1 is dumudulas yung strap. Dumudulas yung strap sa lock netong nung version 1. So I think solid nung version 2 compared dun sa version 1. So overall, ang material na ginamit sa updated motorcycle helmet mount ay nylon, makapal na silicone.
stainless steel. I think yung plastic na ginamit ay matibay. So, yung package list nila, simple lang. Packaging box, updated, ito, motorcycle helmet mount, at saka ito yung long screw na ikakabit natin dito. Yan. So, ito ang kabuuang review natin sa updated motorcycle helmet mount. Mamaya, ikakabit natin to sa helmet. At check natin kung maayos ba talaga. Pero first impression natin sa helmet mount nitong itong updated motorcycle helmet mount ni Telesin, or yung sinasabi nilang version 2, solid. On a scale of 1 to 10, since hindi ko pa naman siya nagagamit, first impression is 8. So yan lang yung ating review. Kung nakapag-try na kayo ng ganitong motorcycle helmet mount, give us an update. Write down your comments below kung maayos ba talaga siya, kung ano yung mga advantage at saka disadvantage sa product na ito. So ito yung helmet na pagkakabitan natin ng version 2. Ito ay Spider Delta Modular Helmet. Hindi po ito sponsor ng Spider. So, makikita natin sa helmet na to ang daming mga edges. At ito ay isa sa mga problema pag tayo bibili ng helmet mount para sa ating mga camera. So makikita natin dito sa baba yung kanyang mga edges. So check natin mamaya kung maayos ang pagkakalapat nitong helmet mount na ito. Nakabit na po natin itong version 2 ng Telesin chin mount. At makikita natin nakalapat po yung dalawang adjustable wing. At kita po natin na maayos po talaga yung pagkakadikit ng velcro. At very sturdy po talaga yung chin mount na to. Isa pang na-observe ko rito, hindi po ako nahihirapan na ikabit ito kasi ang velcro ay naka-fix na po rito. Hindi katulad dun sa version 1 na nag-i-slide yung velcro or yung strap, kaya mas advantage talaga tong version 2. Dito na lang nagtatapos ang ating unboxing at saka review nitong updated motorcycle helmet mount ni Telesin. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo yung mga ganitong content, don't forget to press like and subscribe to my channel. At saka click nyo na rin yung notification bell para update kayo sa mga videos na aking inilalabas. Hanggang sa muli! Thank you for watching my channel at ingat po kayo.